Ayan, isang magandang araw mga kaagapay, mga kalingap. Dito tayo ngayon sa Barangay Dunya Consa, kung saan nandito ang bahay nila Tatay Dionisio. Ang isa sa or pangatlo sa ating papabahayan na ating tinutulungan, si Tatay Dionisio po. So ito na po, andito na po yung yero at maglalagay na po ng yero sa kanyang bahay, at andito na yung may nalagyan na po siya ng mga bakal. Ayan, maraming salamat po doon sa nag-ano nito, sila Jumar Laborte po and Ken Simplicito Laborte, yung ating mga volunteer, at isa din po ang itong mag-ano nito, ating volunteer ngayon, si Junel Rachel Min. Siya po itong magtataod ng bubong. And maraming salamat po sa mga nagpaabot ng kanilang tulong or nagbigay ng mga materyales kila Tatay Dionisio. Ayan, yung sila ang ating sangguniang bayan, kay Honorable Jonathan Nabalta, at sa kanyang kasamahan ay isa rin pong sangguniang bayan na si Winnie Domingo. Maraming salamat po sa inyo, and idadag ko na rin po ang nagbigay po sa kanila ng toilet bowl tsaka plywood, sila Ma'am Cheryl Marcelo and Andy Salvador. Maraming salamat po. And kay Violeta Madayag, ayan, nagpaabot din po ng kanyang tulong, yung pong pintuan po nila, yung may pinaabot po ni Ma'am Violeta Madayag. Maraming salamat po. At sa ating kagawad, kay Rini Esperanza, maraming salamat po. Sila po itong nag-ati ditong materyales. Kay Barangay, sa ating sa kanyang kasamahan na Barangay Tanod, kay Marvin Naseno, maraming salamat po. And maya ipapakita ko rin po yung CR nila na hinuhukay na po. And maraming salamat po kay sa ating volunteer na si Melvin Laborte. Maraming salamat po sa yung kawang-gawa or pagtulong or paghukay ng paglalagyan po ng Tatay Dionisio. And gusto ko rin pong pasalamatan ang ating isa rin po sa nagpabot ng tulong, si Ate Gay Garcia. Maraming salamat po. Thank you. And sa ating ang aking mga taga-video dito, mga nagbo-volunteer din na kunan ng video itong ating mga proyekto, sila Leonora Silapan, maraming salamat po. Leonora Silapan, si Robinson Rarama po, maraming salamat. Kay Charmin Alcon, maraming salamat din po. Kay John Ray Alcon, maraming salamat. And kay Ate Merly Alcon, maraming salamat po sa inyo dyan. Yan. So mga kaagapay, mga kalingap, kahit kumbaga mabagal po yung natin dito kay Tatay Dionisio, yung pagpapagawa ng kanyang bahay, gawa po ng ating mga voluntaryo po, ay depende rin po sa kanilang oras kung kailan po may bakante, saka po sila nakakapagawa. And
sa mga hindi pa po nakakakilala kay Tatay Dionisio, Tatay Dionisio po yung may sakit din po, ayan. May anak din po siya at asawa na may sakit din. Yung anak po niya po ay isa din pong PWD. Ayan, makikita nyo po. Ayan po yung dating bahay po nila na may ano lang po, yung cellophane, yung plastic na itim lang po yung cover niya. So maya ipapakita ko din ko yung ano, yung CR. Ayan na hinuhukay na po. And ayan, marami pa tayong kulang na kailangan bilhin, pag-ipunan po natin. Ayan, siyempre kailangan din po nila ng tulong para po sa CR. 5 po yung kulang daw na gulong. Ayan po yung kulang sa sa CR, 5 gulong po kasi yan po yung ginagamit nila dito na nilalagay po sa hinukay. Imbis na hollow blocks, yung yung gulong po yung ginagamit nila. So ayan po si Melvin, maraming salamat, siya po yung naghuhukay nila. Maraming salamat. And kailangan din po natin ng pintura, 3 galon, bali 2 puti at saka 1 galon na apple green. Yan, sa mga gusto pong magpaabot ng tulong, welcome po kayo magpaabot ng inyong tulong. And kahit ano po na klaseng tulong, ayan, welcome po. Ayan, marami pa pong kulang dito. Wala pa po silang lamisa, saka durabags, lalagyan ng plato. Ayan, pwede po natin yan ipaabot sa kanila, saka katre, kahit mga kortina, pwede po yan. Yan na po yung bahay na lalagyan po ng yaro. Ayan po si Tatay Dionisio. Si Tatay Dionisio po ay may sakit po yan, asthmatic, kaya hindi siya makapagtrabaho. Madali lang po siyang hingalin. So yan, kahit papaano na kumbaga na ano din po yung project natin, matatapos din yan sa kahit pa konti-konti, kasi wala naman tayong malaking pondo na, or wala tayong pambayad ng labor. Pasalamat tayo at may mga voluntaryo tayo dito sa Isabela na handang tumulong din po sa kanilang mga kasamahan, mga kababayan. Ayan, napaka po dito. Ang kagandahan dito ay talagang bayanihan po yung mga tao dito. So yun, kung lang din sa mga bakanting oras po nila, dun po sila nakakapagtrabaho. Kaya medyo mabagal yung natin, itong project natin. So yan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay at tagapanood natin sa ating channel. Maraming salamat sa mga nagpapaabot ng tulong. Maraming salamat din po at sa mga magpapaabot pa po ng tulong. Ayan, maraming salamat sa ating mga silent viewers, mga silent supporters natin. Maraming salamat po sa inyo. And maraming salamat din po kay Kapitan Larry Obaldo sa walang sawang suporta po sa ating proyekto. Ayan, thank you po. Maraming salamat. Ayan, kay Kapitana Flor de Lisa Alcon, ang ating isa din po sa tumutulong sa ating dyan sa Isabela. Maraming salamat po sa inyo. Ingat po palagi sa lahat, and God bless po. Maraming salamat.